Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko Istorya na po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Max, Tanya Chinita. Feel good morning, Colin Tits. Ako po ulit to si Carlo. Ang katas ko po yung tungkol kay Zav, na girlfriend ko since high school hanggang sa naging nurse po siya. Ako naman that time, walang trabaho dahil ayoko nga pong magtrabaho, gusto kong magnegosyo. Siya nga po gumagastos halos tuwing kapag lumalabas kami. At di ko po alam, Colin Tits, na napagod na pala siya sa ganoong setup. 6 na taon? Di ba papagod? Hindi naman po 6 na taon. 6 years eh. 6 years po kami. Oh, walang trabaho 6 years. Kaya nagtrabaho po ako noon para lang may panggastos kami, kaso bumitaw na po siya. Ayoko na nga. Diba? Ha? Ayoko na. Umalis ka na nga. Nagtrabaho Umalis ka na nga ako, di ba? Sabi ko nagtrabaho na ako. Ngayon lang. Kung kailan nakikipaghiwalay ako sa'yo, saka ka maghahanap ng trabaho. Kasi gusto mo ikaw yung boss. Ano, boss? 6 na taon gusto mo ikaw yung boss? Ayoko na. Umalis ka na. Umalis ka sa harap ko. Umalis ka! Ayoko na! At yun po yung panahon na down ako, Colin Tits. Makalipas po ang 2 taon, nakilala ko si Bianca. Ayun na nga. Ganyan naman eh. Eh, single na po ako eh. Ba't Kaya ang ganyan tagal kayo mga hindi. babae? Ang tagal. Aray ko! Agad-agad. Ibang-iba po siya kay Zav dahil napaka-supportive niya po sa mga plano ko sa buhay. At doon na tumuloy ang pagtagas. Ng aking nakalipas. Mahal. Mahal, ito Alam na mo, pala I yung love you kasi ang dami nating inquiries at na-replyan ko na silang lahat. Wala ka nang tatrabahuhin mamaya. Bago matulog, ako na lang ang tatrabahuhin mo. Pero, teka lang man. Ito, napadala ko na to. Ano ba? Itong mga drill na to. Mamaya na yan. 2 impact drill. Aka na nga yan. Bakit? Mamaya. Sandali, nagtatrabaho pa ito ng negosyo eh. Tsaka yung ano, yung Na-replyan sa... ko na nga lahat. Wala ka na. Alam mo, workaholic ka na. Pag yumaman ka, baka kalimutan mo ko. Anong I love yumaman you. ka eh, atin to. Pag yumaman tayo. Yan naman
ang Tsaka- gusto ko sa'yo eh. Lagi akong kasama sa mga plano mo. Oo naman. Ay, Teka lang. ito naman, ayoko na nga. Sandali lang. May Hindi ka na makakahanap ng katulad ko na inuuna lagi ang boyfriend. Salamat ha. Tsaka, ito na nga, yung pwesto Ito sa na yung palengke. kifi ko, oh. Sige na nga, mamaya na nga Yeah. itong pwesto sa palengke. Pwesto mo, ito yung pwesto natin muna ang Oh, intindihin sige, yan na lang muna. Bago yung pwesto sa basta may pwesto na sa palengke, tas may, Oo, mahalaga yung may- pwesto natin ngayon. may kamit up pa ako, tapos, aray ko, sige na nga. Ikaw talaga, mahal. Kulit-kulit mo talaga. Siyempre. Ay, pasaway ka talaga, mahal. Pero okay lang. Pasaway? Ayan na, yung pwesto sa palengke. Nakuha na natin, nag-down na ako doon. Oh my God. Oo, yung katabi, ay, ang daming Yung tao sinasabi doon. mo lagi na pag dumadaan tayo, makukuha ko yan. makukuha. Oo, maliit Nakuha lang mo yun, na pero ang dami kasing tao doon sa palengke. Tsaka, affordable I'm naman so yung proud mga of you. ano na- Man. Uy! Oh, yan, natanga So lang. proud of you, Tapos, love. Yung approved na yung kotse na uhulugan natin. Oo, approved na. Yung nilaw natin. Kotse mo na yun, hindi hulo. Sa'yo na yun. Sa atin na yun. Sinasama mo ko, sa atin na yun. Kotse muna, kaya pa naman sa likod. Ay, teka lang, oo nga. Basta pag lumaki pa, magpi-pick up na tayo. Ngayon lang, pang ko lang talaga, para may makarga-kargahan lang tayo. Okay lang yan, binyagan natin ah. Huy, ikaw talaga. Tara. Kailan ba natin marirelease yung, kailan ba marirelease yung sasakyan? Bukas daw. Puntahan natin. Binyagan natin. Mamaya na, binyag ko na tayo dito tayo. Tika nga. At nakuha na nga po namin yung pwesto sa palengke Collantates. Pati na yung kotse na magiging service ko po pag nagdi-deliver ako o nag-aangkat ako ng mga supply, ng mga tools. Class A lang po yung binibenta ko, yung pangmasa po talaga. Para affordable po. Nagtutulungan kami ni Bianca Collantates at naging maganda yung takbo ng aming munting negosyo. One time po, may ka-meeting po ako dahil gusto ko pang mag-explore ng iba pang tools na pwede ko pang ibenta. So yan lang bay, mag-down ka lang, tapos ng down mo, okay na yan. Salamat po sir ha. Walang ano man yan, basta sabihan mo lang ako. Ilang units ang kailangan mo. Ayan, class A yan, pero ano yan, parang original din. Salamat po. Paano? Sige. Mauna na ako kasi may lakad pa ako ha. Sige, salamat sa kape ha. Walang ano man, boss. Sige po. One tall Yes, hot ma'am. matcha espresso Ano fusion, pa? please. And then also padagdag na lang ng 1 shot of espresso. Tapos no sugar and then tatlong Splenda. Thank you. At saka Pag-bill out na po. bago ba yung tuna pandesal? Opo, ay, mga Starbucks 3 to, days tapos na, 3 days. papabill out. Ay, Starbucks ba yan? Hindi ba tayo si dito sa... Coffee shop eh! Bianx? Ay, Zav? Zav? Carlo? Carlo? Kumusta? Di kita nakilala. Oh, Oh my God, di kita nakilala. Mukha kang CEO. CEO. Bibenta lang na tool, CEO agad. Kumusta? Nagbi-business ka?
Oo, mga tools, pero hindi original. Mga Magkano class A ba lang. bayaran, miss? Paano na lang? Hindi, ako na magbayad yan. Ito sir, 350. Sige, ito. Thank Oh. you. Ayan, Ang- keep the change. Ay, thank you sir. Grabe ka Grabe. talaga sir. Grabe yung wallet niya, sobre. Ang kapal ng pera. Ayan. Oh, so, Big kumusta? time ka na. Nililibre mo na ako. Grabe naman, ngayon nga lang kita na libre. Dami mong utang dapat dagdagan mo yan. Ay, nako. Sige ba? Pero, ikaw, kumusta? Maganda pa rin. Wala ta naman. Mm-mm. Ay, alis ka na ba? Uupo ka? Uupo ako kasi meron akong meeting ng 2 p.m. So, 1 pa lang, 1 hour early ako. So, yun. Carry lang, no problem. Nasa Thank ospital you ka sa pa rin ba? Lumipat ako ng ospital. Okay. Oo, yun. Ay, upo Bale, muna nag-break tayo. kaming last time yung doktor. Kaya lumipat ako ospital kasi ang dami naming issues dun tsaka hindi na healthy yung working environment ko if nagkita kami tsaka parang ano mo yung biglang strangers. Anyways, wag na natin yung pag-usapan natin tayo. Aray ko. Upo muna tayo. Kaya. Ba't parang kinikilig ka naman? Ito Hindi. naman. Ulo. Namumula ka. Dito ka. Gwapo mo. Ngayon mo lang ako sinabihan ng gwapo Dati Gwapo mo wala. pala pag nakapang CEO ka. May ka-meeting ka CEO, ba? O ganito may na. ka-date ka? Sinong kasama mo? Ganun ba yun? Wala, may gamitin ako kanina kasi supplier din siya. May contact din siya sa China. Para doon kami kukuha ng Iba supply. na yung Mas mga mura. contact mo tsaka yung mga meeting mo Di. sa Starbucks. Palengke lang naman yung pwesto ko. Ang lamang ko lang May doon, pwesto matao. ka na sa palengke? Maliit lang. Pero at least matao kasi siya. So, Pero may pwesto ka na sa palengke. may pwesto, then online. Yan. Naalala ko dati, ang pangarap mo magkaroon ng sariling pwesto. Tapos may mga clients ka na ngayon, international clients mo. International, di no, international. Siyempre. Happy ako para sa'yo Salamat. Sorry. Okay lang yun. Teka. Sorry. Huy. Kasi mo naman yung sorry ko. Sincere ako. Bakit ka nagsusorry. nagsusorry? Kasi nagigilty ako na iniwalayan kita. Tas mga sinumbat ko sa'yo, yung mga nagastos ko sa dates natin. Wala na yun. Sa relationship natin. Wala na yun. Ano ka ba? Tagal na nun. Sige, alis na pala ako kasi may Asan yung di-deliver pa girlfriend ako. mo? Ganun ba yun? Andun sa pwesto, siya nagbantay, tas siya taga-reply sa mga inquiries online, ganun. Baga, Wow. share kami ng work. Actually, may work siya before, pero Tama na. Nasasaktan ako eh. tinatanong mo kasi. Hindi. Ay siya, Sige, alis na ako. alis na rin Ano? ako kasi, sabay natin, labas, tara. Carlo, may bago akong number. Ha? Ganun ba yun? Ay, sige, save ko. Akin na. Ayan, send ko. Airdrop ko. Ayan na. Ayan. Call me pag kailangan mo ng kausap. Ay, sige. Pasensya. Pero sana wag magalit yung girlfriend mo. Ay, di, okay lang yun. Ay, dito na ako, ha? Alam niya ba yung tungkol sa akin? Alam niya. Wala naman akong tinatago Baka dun, magagalit sa akin yun. Pag... Di ba, wala naman tayong ginagawang masama. Sige, pasensya ka na. Dito na ako, ha? Ay, hindi na kita mahatid kasi may delivery ako. Okay lang. I'm happy for you. Nag-grab ka? Ay, hindi. Hulugan lang to. Pero at least, di ba, may makargahan lang. Sa'yo? Oo. Kotse mo? Brand new Hulugan lang? Pero sa'yo pa rin yan. Eh. I'm so happy for you, Carlo. Sabi singilang kinilig na. OA naman to. Natutuwa lang ako para sa'yo. Basta, sorry sa lahat. And happy ako for you kung ano man nangyari sa buhay mo. Naging successful ka na. Ako ito, nurse pa rin. Doktor din ba boyfriend mo? Ngayon? Wala na nga kami.
Ay, malay ko, baka may bago. Hindi na Ikaw ako pa? nakipag-relasyon eh. Graduate na ako sa ganun. Okay. Sige. Single, yun. FYI lang. Okay. Sige, alis na ako ha. Ganun ba yun? Di ko maintindihan. Inamin ko, Colantits, na iba po yung tibok ng puso ko pag nung makita ko si Zav. Di ko po alam, dapat nga po magalit ako sa ginawa niya eh. Dahil iniwan niya ako sa ere. Pero hindi eh. Nagka-chat po kami ulit at pinipigil ko po ang sarili ko na may kipagkita sa kanya. Ang kulit niya po eh. One time may i-deliver po ako malapit lang din sa ospital kung saan siya nagtatrabaho. Uy. Sab, kumusta? Pasensya na tagalan ako kasi uy, ko talaga. Dalawa kasi yung dinilibiran ko eh. So, Hindi, okay lang. Walang problema. Huwag kang mag-explain. Nagmamadali ka ba? Mukha kasi magmamadali eh. May importante sana akong sasabihin. Hindi mamadali, medyo. Pero kaya pa naman. May deliver ako mamaya mga... Ang busy mo na talaga. Kailangan naka-schedule na ako, no? Hindi kasi, Baka syempre naman naiya nakastorbo pa ako. Hindi naman. Hindi nakakaya rin sa mga customer ko pag, di ba, madali yung kanilang... Carlo, Zap, ano yun? tingnan mo nga ako sa mga mata. Tumingin ka. Bakit? Mahal kita kasi. Ha? Sorry kung ganun pa rin yung nararamdaman ko na ikaw pa rin talaga yung hinahanap ng puso ko. Mahal na mahal kita. Alam ko, ang dami ko nasabi sa'yo na isumbat yung mga nagastos ko. Na sinabi ko sa'yo na ba't ka nanghanap ng trabaho, ang tamad-tamad mo. Pero pinagsisisihan ko na yun. Against naman sa kalooban ko yun eh. Kaya sana nakakayaman kasi ako yung babae pero tsaka in a relationship ka pero baka pwede bigyan natin ng chance ulit yung isa't isa kasi nakikita ko na nakipagkita ka sa akin ibig sabihin may nararamdaman ka pa sa akin. Hindi ko alam, sabi. Kasi ayoko rin masaktan yung girlfriend ko kasi napakabait niya. So ibig sabihin kung hindi siya masasaktan pwede, 'di ba? Hindi ganun. Hindi, ibig sabihin may iniisip, kino-consider ka lang na feelings. Baka naman pwede, Ganito yung Carlo. nararamdaman ko. Hawakan ko yung kamay niya. Hiwakan niya yung kamay ko. Ay, bitawan mo. Baka may Iniiwasan mo ba ako? Sorry, pero mahirap na kasi. Di ba, pag mahal mo, hindi mahirap. Alam ko naman may nararamdaman ka pa para sa akin. Baka pwede. Or, gawa natin ng paraan, di ko alam. Pero, nakikita ko na mahal mo pa ako. Di ko alam, sabi. Mahal mo ba siya? Mahal ko siya. Mahal mo nga siya kasi bilis mo sinagot eh. Pero, mahal mo ba ako?
dati. Carlo. Carlo, baka pwede kita ulit tayo next time. Mag-decide ka. Hindi kita mamadaliin. Dito lang ako. Ikaw pa rin eh. Ikaw pa rin din eh. Tibok ng puso. Ikaw pa rin mahal ko eh. Sorry na kasi. Sorry na. Patawarin mo na ako. Sige na please. Sav, Metro's #1 Love Radio. Basic!